Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Selena Vlog. And for today's vlog, ay gagawa po tayo ng DIY face mask. So, ang pangunahing ingredients ng ating DIY face mask for today is ito pong itlog, kape, and optional po ito kung gusto mo itong gamitin ang lemon juice. Anyway guys, it's been a while na hindi na po ako nakapag-upload ng mga videos ko kasi nga busy tayo. But I am thankful that ngayon nakapag-time na din akong mag-vlog for today. So, back to our topic guys. Yung face mask na gagawin natin is very affordable lang. So, bago tayo mag-start guys, ay papakita ko po muna sa inyo kung paano ko kung paano ko siya pinaghalo-halo, paano ko prepare yung face mask DIY ko. So, ito na po yung DIY face mask natin. So, ito na po siya. Napaghalo-halo na po natin. So, ilagay na. Mahalagang paalala, bago nyo i-apply ang DIY face mask, ay maghilamos muna kayo. Linisin nyo muna ang mukha nyo. At, para hindi sagabal ang buhok nyo, itali nyo. So, itatali ko muna ang aking hair. Iyan. Para hindi siya sagabal. At, ito, headband. So, ayan guys. And, ready na po ang aking brush. So, ito po. Pwede nyo rin itong i-transfer dito. Para next, sa, like, in the other day, magamit nyo siya. Ilagay nyo lang siya sa ref. So, ito, transfer ko siya. Kasi gusto kong magamit ko sa other day. Nagsi-face mask kasi ako, like every other day. So, ilalagay ko lang to sa ref. Huwag sa freezer ha. So, ito mag-a-apply na ako. Bango ng coffee. Alam nyo guys, hindi na talaga ako nakapag-coffee kasi nga buntis ako. Ang sarap ng coffee. Ang sarap ng amoy ng coffee. This is very relaxing. And alam nyo guys, it's very cold. Ang ginaw niya sa mukha. So, ibabad natin ng, ng 15 to 20 minutes ang ating mukha sa ating DIY face mask. Nafe-feel ko na siya guys, na yung face ko nagta-tighten. Yan, nagda-dry na yung coffee.
Ang bango-bango talaga ng coffee. So, benefits ng egg at coffee mask ay tightens pores. Ayan guys, nagta-tight na po yung face ko. Halos hindi ko na maigalaw yung dito ko. Yung bibig ko, halos hindi ko na siya maigalaw. So, nagta-tightens yung pores ng face ko. Reduces acne and blemishes. Reduces oil. So, itong DIY face mask na to is, if you are, oily face, kailangan mo itong i-try. So, it tightens your skin, reduces the appearance of dark spots and acne scars. So, yun, kung may scars ka sa face mo, kailangan mo din itong gamitin kasi nire-reduce niya yun. And, nag-i-even yung skin tone mo. Brighten skin. So, kung gusto mong pumuti yung mukha mo naturally, ito yung gamitin mong DIY face mask. At nag-exfoliate po to. Kasi nga, nilagyan natin ng lemon juice. Yan. Halos hindi ko na maigalaw ang buong face ko. Yan. Ito. Yan. So, basa pa dito. So, maya-maya ay wawash ko to. And, so excited for the result, guys. So, tapos na po yung 15 minutes. And, pwede ko na po siyang i-rinse. I-wash ko lang po yung coffee. At, babalik ako. So, ayan guys. Tapos ko na ang i-rinse yung mukha ko. And, mafe-feel mo talaga yung effectiveness ng coffee at saka yung egg with the lemon. Napaka-smooth na ng face ko. Yan. Smooth na smooth siya, guys. Yan. At saka iba yung aura ko kanina. Nag-start ako sa video. Kaysa ito ngayon. Yan, di ba? Blooming siya. Nafe-feel ko talaga yung coffee kanina. Nung pag-apply ko, ang lamig talaga. So, eto na po yung lalagyan ko. Yan. Ilalagay ko to sa ref para naman magamit ko to in the other day. So, i-maintain ko na po yung eto until maubos ito. So, nakita nyo guys, yung kaibahan yung nag-start ako before maglagay ng DIY mask ko. Yung mukha ko talaga is so haggard. And then, ngayon na nagtapos na akong mag-apply ng DIY coffee mask natin ay ang mukha ko hindi na siya stress. Anyway, guys, at dyan nagtatapos ang aking vlog for today. Kung gusto mong magtanong kung paano ko yun ginawa ulit lahat, sana ay napanood mo ang buong video, ang buong vlog ko. So anyway guys, I hope you learned and enjoy my video, and sana on my next video ay andyan pa rin kayo, manonood pa din kayo sa susunod na vlog ko. Thank you for watching guys. I really hope to see you on my next video, and huwag niyo po kalimutan na mag-subscribe sa channel ko. Mag-stay kayo. Thank you for watching. Bye!